inom ako. Magpakulit ko kayo no. Kasi lang. Salamat ah. Kaya lang yun, sir. Dulu kami namin karon sa ano mo diesel. Ang madam. Magkano ba? Ah, sige, sige. Ano madam? Thank you. Ay, wala pa ko sa neo. Nakuha niyo na yung mga diploma? Oo, Kapag ka mo masaliga, oh? Oo. Ito, Adriana. Kaya lang ko sticker, ma'am. Uy, yan ako, ma'am. Lang, meron pa. Hindi na. Thank you, ma'am. Mind your channel ako. Anong channel mo? Kan ma'am, Rider Fighter. SPC ang inadala ko nga po. Comment ka na din sa'yo para ma-ano ka na dito. Okay, thank you, ma'am. YouTube channel.